kasaysayan lalong-lalo na pagdating sa agrikultura. Ba? Sako pa pala ng ano yan, ng HOR? Uh, ito ba? Ito, painggan natin itong balita na ito, mga kababayan ko. Good news muna tayo, mga kapatid. Makakahinga ng maluwag yung mga nanay at tatay dito. Simula sa Hulyo, may mabibili na round na 40 to 46 pesos na kilo ng bigas. Epekto raw yan ng pagpababa ng taripa sa mga imported rice. Nasa frontline ang balitang yan si Marian Enriquez. Maganda yun ha. Eto na. Dito na papasok to. Eto lang, nakanapansin ko. Nung, nung, hindi tayo nag import ng bigas, nagkakaroon tayo ng problema. Oo, oh, kaya tayo problema. Nung unang quarter, medyo maganda eh. Second quarter, inabuso eh. Inabuso mga kababayan ko, inabuso eh. Kaya no second quarter mga kababayan ko nakita na ng government 'yon. Naging kampante itong mga farmers, leaders, uh, uh, mga union dito na kakatigan sila ng gobyerno. Pero painggan muna natin 'to bago i-discuss Ilang araw matapos ilabas ng palasyo ang Executive Order No. 62 kung saan ibinaba sa 15% ang taripa ng mga imported rice mula sa dating 35%, tinatayang maglalaro sa 40 hanggang 43 pesos na lang ang kada kilo ng regular milled rice kumpara sa presyo ngayong 48 to 49 peso. Yan yung stilo ni Pinoy during his administration. No? Yan yung stilo ni Pinoy. 15% ang taripa ng imported na bigas. Mga kababayan ko, eto magiging problema, mga kababayan. Ito, ito tutututok tayo dito ngayon, mga kababayan ko. Kasi dati, sinisisi nyo kasi yung gobyerno tumataas yung presyo eh. Kawawa mga magsasaka eh. Ito mga imported na bigas na iniimport natin, ha, mga kababayan ko. mag import tayo kaya may bababat baba. Magkakaroon kasi ng yung local rice natin magkakaroon ng competitor, mga kababayan ko. Kaya itong mga kaya itong mga poachers sa sinasabi natin, kakabahan. Ito yung sinasabi natin, cause and effect, mga kababayan ko. 'Di ba? First quarter pa lamang, mga kababayan ko, hindi natin naramdaman kasi nakita nyo naman tuloy-tuloy. Pero no second quarter, mga kababayan ko, sumipa 'yung presyo. We have 20 pesos, we have a 19.75 centavos na presyo per kilo ng bigas sa mga magsasaka, mga kababayan ko tinitira naman tayo, tinitira tayo ha, ah. tinitira naman tayo ng mga poachers, yung mga namimili sa farmers, mga kababayan ko, ng uh, bigas, tinitira naman tayo, tinataga tayo sa presyo pagdating sa market, mga kababayan ko. Ngayon, ang mangyayari nito, itong si poacher, mga kababayan ko, ha, ah, paliwanag natin, pag lagyan na nga natin ng ganito. Lagyan natin ng ganito. Okay. For example, mga kababayan ko, for example, ha, ah, for example lang, ito si farmer, dadaling kay poacher, dadalin sa palengke. Ayan, ha? Ah. ayaw magano. Ayan. dadaling. Ito pa. For example lang, ha? Ah. For example. Ito, for example, ha? Ah. Ito si farmer, dadaling kay, kay poacher, dadalin sa palengke. Mga kababayan ko, walang kakumpitensya itong si poacher. Ngayon, magkakaroon siya ng ano ngayon? magkakaroon siya ng takot ngayon. Bakit, mga kababayan ko? Magkakaroon na tayo na mag import tayo ng bigas. Kakabahan ngayon tong mga may storage ngayon. Kasi bakit? Titirahin sila ng gobyerno dito. Mga kababayan ko, wawasakin yung market value nila sa loob ng palengke. Bakit? Because mag import tayo ng imported na bigas. Mga kababayan ko, Merong magsasabi dito, tatamaan sila yung mga farmers. Pero mga kababayan ko, this is for quarter season lang. Mga kababayan ko, ang tansya ko. Ha? Quarter season lang to. Pero pakinggan natin. Nasa 45 hanggang 46 pesos naman ang well-milled rice kumpara sa 51 to 53 pesos ngayon. Habang 47 to 50 pesos sa premium rice na nasa 54 to 57 ang presyo sa palengke ngayon. Ay nako, nako. Matatandaang nakiusap pa noon ng grupo ng mga trader at retailer Ayan traders Ay Pagpaliban muna ang pagbebenta Sa mas mababang halaga Ang mga nauna na nilang nabiling mga supply Ayan mga kababayan ko Yung mga traders na yan Yari sila di Itong mga traders na to yari ito Kasi unang unang sila ang Unang iiyak dito mga kababayan Promise Sila ang unang iiyak dito Kasi Para silang sinampal ng katotohanan eh ito lang yan eh, parang napansin ko nung una. Nung una, pinagbigyan kayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Second quarter, nakiusap kayo na wag muna magta, wag muna ibenta ng mas mababa kasi naibenta namin to, nang uh, nabili namin to ng mas mataas. Eh ngayon mga kababayan ko, nakalipas na ang second, third quarter, fourth quarter, fifth quarter ng anihan. Mga kababayan ko, yung presyo ng bigas, ganun pa rin. So ang ibig sabihin ng mga traders dito, yung binili daw nila, di umano, doon sa mga tree sa mga farmers natin na mataas daw ang presyo hindi pa nila naibebenta sa mga mga kababayan ko inaabuso nila inaabuso nila ng ilang buwan ng gobyerno natin sa mataas na presyo ng bilihin kaya ngayon mga kababayan ko napansin ko lang na mismong kongreso ang bumakbak sa kanila opo namitik sa kanila Namitik, paano ko nasabi? Ito mga kababayan ko, tingnan no, tingnan nyo ha. Ah. Pero ngayon, susunod daw muna sila sa utos ng gobyerno. Eh talagang dapat kayo sumunod sa utos ng gobyerno kasi 'yan ang yan dapat ninyong gawin. Hindi naman po natin inaasahan na ganito, we have to adjust po. Um andun pa rin naman po kami na umaasa na sa, sa pagdating ng uh, review ng um nitong EO ay mai maisusulong ng na namin yung aming mga recommendations. Shhh. Waste of time. Wait some time na maisulong maisulong yung recommendations. Umaasa naman si House Speaker Martin Romualdez na maaari pang makamit ang 29 pesos na kada kilo ng bigas. Buti pa si House Speaker, nakakapag isipan ng 29 pesos eh. No? <laughs> Pagdating ng ago. De, pero meron tayo 20, 20 30, no na NFA. Stop sa mga kadiwa store. We are anticipating that I'm um, uh, can bring to the table literally uh, 29. Alam mo po ba ito si House Speaker Martin Romualdez no mga kababayan. Kung nakakapag-isip pa ng ganito, alam mo itong problema na to national to eh. No, dapat senador ang umuukay ang uh, pumoposisyon dito. Pero nakikita kita nyo gumagawa ng paraan ng ano, pwede pa lang, pwede pa lang tumulong yung Congress para dito mga kababayan ko, no? Pwede pa tumulong ang kamera. Bakit nung panahon ni Duterte hindi nila ginawa? Bakit si Martin Romualdez pa sa panahon pa niya, 'di ba? Oh? The effect will soon be felt. Hindi to plano, hindi to drawing na nangyari po. Ito, total, ito to talaga 'yan, hindi plano, hindi hindi to drawing. Alam mo sa totoo lang mga kababayan ko ha. Sa totoo lang 'no. Napakikinabangan din ngayon nung kung itong uh, house speaker natin eh. Ito napakikinabangan din to eh. Very ano, very interesting yung ginagawa ni House Speaker Martin ngayon, no? Biruin niyo mga kababayan ko sumasama sa national. Alam mo ka tumba para kang dating ngayon. First time na nangyari na mas angat ang Congress kaysa sa Senate. Which is dapat ang national lang namamahala dito, tumato tumatrabaho ng ganito. Bakit yung Congressmans pa, no, yung mga Senate sa Senate uh, Senate, uh, ay, kung, uh, mga House of Representatives pa natin, ang bumabalang kasi ito gumagawa ng paraan. Kung tutusin, tama yung sinabi nun. Eh. May napanood akong video, according dun sa article, mga kababayan ko, no? na bawat kongresista sa kanilang distrito na may rice bowl, ayan ha, rice bowl, mandate po ng kongres na tumulong para magpababa ng presyo ng, uh, ng, uh, ng uh, bigas which is nagawa naman po ng Congress at ng Congress yun. Napakiusapan because nagbaba ng tulong ang national government sa ating mga farmers ngayon kasabay ng uh, ayuda, kasabay ng mga bagong kagamitan, kasabay ng mga pautang na pataba, kasabay, kasabay ng mga kasabay ng mga bagong binhi na inilalabas ngayon. Kaya maganda po yung mga palay natin, mga kababayan ko, hinahanap po ngayon ng government yung problema, mga kababayan. Kasi the government Nagawa na po ng gobyerno natin ang 19.75 centavos per kilo ng bigas sa farmers. Ngayon mga kababayan ko, hinahanap ng gobyerno, bakit ganun pa rin yung mga nangyayari? Bakit ganun pa rin yung presyo ng bilihin doon sa loob ng merkado? E samantalang meron tayong 19.75 per kilo naman na per, per kilo na binibili ng mga traders. Mga traders sa Traders sa mga magsasaka natin, mga kababayan ko. Bakit nakakarating sa ano? Sino ang tinaharap ng gobyerno ngayon? Sino umaabuso? Sino gumagawa ng paraan na to? Sino ang sino ang sino sa mga toy sino tumatarantado sa Pilipino? Mga kababayan ko. Which is mga kababayan ko, hindi ginagawa hindi ginagawa ng mga traders yung dapat na makuha natin. Sa mga toy mga kababayan ko, ang katwiran ng mga traders, mga kababayan, pagbili nila ng pagbili nila ng palay doon sa doon sa magsasaka, ibibenta nila ng mat mat mataas sa merkado. Ang katwiran nila, binabawi nila yung nalugi sa kanila noong last session, noong last season. Yun ang binidiyan dinideclare din nila. Ngayon, si House Speaker Martin Romualdez gumawa ng paraan, gumawa ng way, kinausap yung mga kongresista dahil yung may mga probinsya dyan, may mga kaya kayang kausapin itong mga farmers natin na kaya pang isagad yung kanilang presyo. Nang sa ganun, mga kababayan ko, ay magawa natin yung ating uh, goal. Biro mo, tinalo pa ni House Speaker Martin Romualdez si ano ha? Si Pino, eh, si Pino eh, 30 pesos NFP si House Speaker Martin Romualdez. House Speaker of the House of Representatives, 29 pesos ang pangarap. <laughs> diba mga kababayan ko? Ba, eh, eto, eh, subukan natin umasa kasi mga kababayan ko, eh, medyo may ibubuga naman to si House Speaker talaga. Ako, hindi ko, ako sabi ko lang, ibubuga naman to. Pero nakakatawa lang, no? Eh, ito yung sinasabihan nilang tambalos-los. Buti pa pala itong sinasabihan nilang tambalos-los, mga kababayan ko. May nagagawa, may isip, eh. May gusto pang gawin, may goal pa for the Filipino people. Anak ng teting, dumaan ng Duterte administration. Ilang house speaker ang pumalit, hindi nagawa yung ginagawa nito ngayon. Di ba? Tuloy. We felt. Hindi to plano ko, hindi to drawing na nangyari po. <laughs> hindi to plano, hindi to drawing, ito yung mangyayari po. <laughs> Pero kung 29 pesos kada kilo ng bigas sa merkado ang pag-uusapan? Ah, uh, siguro by next year, uh, na tayo, if not soon. Sa kabila. By next year, yung 29. Ito, umaalma pa rin ang grupo ng mga magsas... Ito, toto yan, yan. Saka, sa katunayan, ayon sa grupong samahang industriya ng agrikultura, uh -huh. o sinag, nakahanda sinag. Na silang dalihin ang issue sa Korte Suprema. Mm uh -huh. Gayun din ang paghahain ng reklamo sa ombudsman. Uy, <laughs> correction lang ha. Yung sinag, yan yung mga traders. Ba Una na po kayo ha. Sinag is not uh, a farmer. Hindi ang grupo ng farmer pa. Yan ang grupo ng mga traders. No? Correction lang ha. Traders. Yan yung mga nagbibil Mga kababayan ko na nagsusupply daw dikuno kuno sa mga magsasaka natin ng pataba. Sa kanila nang gagalong yung pautang na tinatawag. Tapos ang gagawin nila, ibabagsak nila doon. Tapos sila rin ang bibili ng ani. Parang patanim, kami bibili. Ganon ang ginagawa nila. Pero utang yung ani, mga kababayan ko. Alam yung cycle na ganon, mga kababayan ko? Kasi member ng SINAG yung ano eh, yung uh, taga Nueva ang kilala ko eh. No? Ang ginagawa sa kanila, mga, para malaman ninyo ah, magtatanim si sibuyas. Yung sibuyas, utangin nila doon sa uh, trader ng SINAG. Si SINAG, mga kababayan ko, babato sa kanila yung binhi itatanim nila, pero utang yung binhi, mga kababayan ko. Aalagaan uh, nila for several months, aanihin uh, nila, ibebenta rin nila dun sa trader na nagpautang sa kanila at babayaran nila. Yung matitira, yun lang ang sa kanila. Kaya umaangal ang mga farmers natin. Ngayon, ang sabi ng sinag, mga kababayan ko, uh, iaakyat nila sa ombudsman, iaakyat nila sa korte ito. Alam mo sa totoo lang, sa, alam mo sa totoo lang, kayo yung sinasabihang ko na nagpapahirap sa taong bayan. Bakit ko nasabi mga kababayan ko? Kasi pinoprotektahan ng namang kayo nung batas natin na nakapaloob sa konstitusyon. Dati kasi mga kababayan ko, farmers to government ang palitan. Meron tayong tinatawag na food terminal. Mga kababayan ko, naaalala ninyo? Mabibilin ng ano sa atin, ng food terminal sa atin yung mga bigas, idideliver sa market. Kasi ngayon mga kababayan ko, nawala yun no napalitan ng 1987 Constitution, nabuhay itong mga to na naging grupo, union, naging sinag, mga kababayan. Kaya ngayon, mga kababayan ko, malakas ang loob niya na magsampa ng kaso because may batas na protekta sa kanila under the Constitution ni Cory. O, oh, ba diba, mga kababayan ko? Git naman ang samahang industriya ng agrikultura o sinag, minagali ang kautosan, hindi rin daw sila kinonsulta ng pamahalaan. Paano kaya konsulta ng pamahalaan? First quarter, second quarter, inaabuso nyo until the third quarter ngayon? Hindi nyo man lang bigyan ng kahingahan ng Pilipino. Kayo ang nagdi-deliver ng panang ano eh. Kayo nagdi-deliver ng bigas sa mga pamarket natin. Binibili nyo sa magsasaka ng mas mababang presyo, ibibenta nyo ng mas mataas. At tanging importers lang din daw ang makikinabang dito. Hindi, imp, hindi lang ngayon. Ngayon, ngayon, ngayon ngayon, totoo yan, importers talaga makikinabang. Importers talaga makikinabang. Competition na to. Kasi noon, naging kampante kayo eh. Wala kayong kakompetensya eh. Inabuso nyo yung, inabuso nyo yung kakarampot na binigay sa inyong pagkakataon ng Marcos administration eh. Binigyan kayo ng laya na kumita. Kaso nga lang, na, umabot na ng first, second, third quarter. Hindi nyo man lang binababa yung presyo. Samantalang mababa ang kuha ninyo sa ating mga farmers, 'di ba? Kaya nga nagpupumilit si Pangulong Bongbong Marcos ngayon na magbigay na magbigay ng binhi, magbigay na magbigay ng pautang na magpautang sa ating mga farmers para hindi na sila nangungutang sa mga to. Imagine ninyo, mga kababayan ko, magrereklamo sila. Gagawa sila ng ganyang ingay. Sasabihin nila into public. Ang tanong dito, mga kababayan, ang tanong dito, hindi kayo kinonsulta, sasabihin niyo? Pag kinonsulta ba kayo, papayag kayo. Of course, hindi. Ngayon, magkakaroon tayo ng rice war. Natawa kang tawagin ko, rice war. Ako lang ha. Rice war tayo. Local versus imported, mga kababayan ko. Eh patay kayo nito. Pinagbigyan na kayo. Pinagrally nyo pa si Senator Aimee. Pinakinggang kayo ng gobyerno. E ang tindi nito, inabuso nyo yung gobyerno until now, hindi nyo binababa yung pagdidistribute sa palengke ng presyo. Kanino ang putok nito? Kay Pangulong Bongbong Marcos sa pamahalaan na naman. ba? Diba? Inabuso nyo ng inabuso eh. Kasi kampante kayo, wala kayong kakompetensya sa market. Walang importer. Walang import. E ngayon, mga kababayan ko, susupiling kayo ng gobyerno. Bibigyan kayo ng pagkakataon na ano, bili parang binigyan na kayo ng ultimatum ng DA eh. Mga kababayan ko eh. Ngayon, buwan lang tong tatagal. Tignan natin kung hanggang saan ang galing nyo. Pag hindi nyo binaba ang presyo ng bigas, hindi nyo tinulungan ng gobyerno bilang kayo mismo na mga traders, ay makikita nyo. Eh, baka mag-import na lang tayo na mag-import. ba? Diba? Para makapag-supply tayo ng murang bigas. Sa makatawid, sabi ko nga sa inyo, kayo ang nagpapahirap sa taong bayan, kayo ang gumagawa niyan, kayo ang nagpapataas ng presyo kung bakit mat mahal bilihin ng bigas. Cause and effect kasi to mga kababayan ko. Tayo ang nagsasaper, sila ang gumagaan ng buhay. Sino pumoprotekta sa mga to? Mga kababayan ko, constitution. Mga kababayan ko, bakit bakit constitution na pumoprotekta sa kanila? 1987, wala na po tayong food terminal sa Pilipinas. Ang nangyari, sila na po ang naging food terminal sa ating mga farmers. Kaya kaya nilang laruin ang taas presyong bigas, maghording lahat kapag nawalan tayo, mga kababayan. Di ba, mga kapatid? Tapos magrereklamo kayo, magsasampa kayo ng kaso. Magsasampa kayo ng kaso. Eh, mo, ang tagal na kayong pinakikiusapan ng gobyerno. Alam nyo, kahit na anong gawin ng government natin, solution. magbigay man tayo ng bagong makinarya, makabagong, an makabagong, bin, makabagong uh, uh, makinarya sa mga magsasaka, bumili man tayo ng mga bagong ano, natin, equipment natin, magbigay tayo, magpautang tayo, kung hanggat nandjajaan kayo, hindi bababa ang presyo ng bigas. If House Speaker Martin Romualdez said, ah if House Speaker Martin Romualdez said, Maybe next year we have by 29 pesos na bigas. Ibig sabihin nun, sisibakin na kayo under the Constitution. Mark my words mga kababayan ko. If House Speaker Martin Romualde sinabi niya na maybe next year, ibig sabihin nun, sisibakin kayo under the Constitution. Tatanggalan kayo ng karapatan na makapamili sa ating mga magsasaka nang sa ganong wala kayong kitain, manahimik kayo. Ganyan yung ganyan yung loloko gobyerno eh. Ganyan yung inaloko mga, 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 magsasaka natin eh. ba? Diba? Oh. Ngayon nga ngayon, apurang-apura ang gobyerno na magpatayo ng mga raming FTI sa bansa natin. Nandiyan na ang tagig FTI. Oh, andito na rin sa amin susunod na FTI, buhay na rin. Mga kababayan ko, oh, kaya may hayanig tong mga to. Kasi bakit? Mawa, mawawalan sila ng malaking pagkakakitaan at hindi na na mamamanipulate yung presyo ng bigas sa market. Ngayon nilalabanan kayo ng gobyerno. Wala kayong wala kayong wala anong gagawin niyo? Matetenggay ang bigas niyo, hindi kayo magbababa ng presyo o mas papatukin yung importers natin. Ngayon mga kababayan ko, kakampihan natin ang importers for several months para maibaba natin yung presyo ng bigas kasi ayaw magbaba ng mga to, mga kababayan ko. Ngayon ang magiging problema nila. Mas lalo raw bababa ang farm gate price ng lokal na palay kaya malulugi talaga ang mga magsasaka na, na hindi sila magsasaka I just, I just want to correct they are not the farmers literally because the true farmers sila talaga yung nasa, su nasa suong itong sinag mga kababayan ko traders po yan marami po hindi na magtatanim muna tapos eh, tatakutin yung gobyerno ng ganyan there is an estimate initially of maybe as much as kalating milyong tapos tatako yeah, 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 kayo malang susunog lalo ang area po ang apektado po dito mhm <laughs> mm mga kababayan ko ha ah. Ang sagot niya, ang ganyan ha. there is an estimate initially of maybe as much as kalating milyong metarya po ang apektado po dito. Ito, nakakagulat dyan. Tatakutin nyo Pilipinas ngayon, hindi mo na magtatanim yung ibang farmers natin. Alam nyo kung bakit malakas ang loob nila? Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko, hawak nila sa liig ang mga magsasaka natin. Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko, kasi sila, ang nag like, like I said, kaya malakas ang loob ng mga yan na sabihan na wala mo na magtatanim, they can hoard yung mga binhi na itatanim na palay. Sila at sila, at sila din ang nagpapautang sa mga farmers natin ng itatanim na palay, na binhi. Mga kababayan ko, sila rin ang bibili sa farmers natin ng mga binhing tinanim nila at magbabayad ng utang sa kanila yung farmers at yung matitira, yun lang ang kita ng ating mga magsasaka. Kaya sinasabi ng mga magsasaka natin, kawawa kami, wala kaming kinikita. Now, naiintindihan nyo na yung sinasabi nito mga to, mga kababayan ko, ganun nila tayo kinakawawa. Mga kababayan ko, ganun nila, si, ganun nila kinakawawa yung ating mga magsasaka mga kababayan ko. Ngayon, ang lakas ng loob nilang sabihin na wala mo na magtatanim, di wag kayo magtanim ng palay ninyo. Sige, kaya naman magtanim si sibuyas ng mga yan. ba? Diba? Kaya ng muna ng kaya susuportahan, in fairness, kung gagawin niyan, susuportahan ng gobyerno, mas makakahinga ang mga magsasaka natin, mga kababayan ko. O di, sino man magtatagumpay dito, baka nga umusbong pa eh, baka, umusbong, umusbong, baka umusbong pa dito importation ng bigas, mga kababayan. Yan ang, yan ang magiging problema ninyo eh. Yan ang magiging problema nyo kung hindi kayo makikisama at kinanghahawakan nyo yung 1987 Constitution na pumaprotekta sa mga traders sa kagaya ninyo, hindi uunlad ang Pilipinas. Kaya nga sabi ko sa inyo, dapat palitan na yung Constitution natin dyan sa economic provision, lalong-lalo na sa ating, induang, sa ating industriya ng pagsasaka, yan ang nagpapahirap sa atin. Tandaan ninyo mga kababayan ko, yumayaman yung mga, yaman mga yan because of our consum tayo sa ating mga consumers. Yung mga consumers at yung maghihirap lalo yung mga magsasaka natin. Dapat pantay-pantay, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, gusto yun ang pagkakapantay-pantay sa Pilipinas. Pero ba't lumalamang itong mga ito, di ba? Di ba? Uh, paliwanag ni Romualdez, tuloy-tuloy naman ang suporta sa mga magsasaka. Hmm, la, di ba? Yan ang sinasabi ko. Ako, kutob ko na to. Ako, kutob na kutob ko na to. Sabi ko sa inyo, kung sinabi ni Martin Nomaldes, ni House Speaker, na maybe next year we have a 29 pesos na bigas na NFA, mga kababayan ko, ibig sabihin nun, papalitan na ang, papalitan na ang Constitution. Kasi the only way para matanggal to mga traders na to makapagbaba tayo ng presyo sa market at mapabili natin yung presyo sa ating mga magsasaka ng tama, mga kamabayang ko, si Bakin, Alisen, yung mga traders. Nakabit ng pangalan ng traders, no? Trader. <laughs> Trader. <laughs> Tuloy. But you also have to realize na yung concerns din ng over 100 million Pilipinos na nangangailangan na talagang uh, maayos na kalidad na bigas sa tama at, at uh, abot kaya presyo na lahat. No? Correct. Ginit naman ng Department of Agriculture hindi kontra sa interes ng mga magsasaka ang executive order. Well, it's really not necessarily not anti-farmer no but uh, now kasi so oh, like I said even the secretary of Department of uh, Department of Agriculture hindi siya talaga anti-farmers but yung uh, executive order anti-traders. <laughs> oh my god. <laughs> Di ba? Like I said, mga kababayan ko, even the Secretary of Department of Agriculture said, mga kababayan ko, maliwanag pa sa sikat ng araw, the executive order is not an anti-farmer, but an anti-trader. <laughs> Ang lupit ni Pangulong Bongbong Marcos sumunog ng kalaban, Diyos ko. Magaling din si House Speaker Martin Romualdez Dumizcarte. Kaya pala sa bagong Pilipinas, puro farmers ang sinusuportahan, mga kababayan ko. Walang maiiwan, dire diretso tayo, lalabanan natin ang kawatan sa bayan. Ang <laughs> paas talaga ng presyo ng bigas sa mundo eh. So we have to really do this para na ngayon yung consumer naman matulungan uh, at uh, bumaba in general ang presyo ng bigas you know, for, for the moment. Oh, okay, For the moment, sa Like I said, for the moment, mga kababayan ko. Ha, uh, ba? Diba? Tututukan din daw ng DA ang dagdag fertilizer at iba pang kagamitang kailangan ng mga magsasaka habang mababa ang taripa. Lala <laughs> sabi ko sa inyo eh, iiyak yung mga traders dito eh. Oh, ngayon mga kababayan ko, tama yung sinabi natin mga kababayan ko. Pero meron akong, ano, meron akong uh, conclusion na Ah. Curious ako sa sinabi ni House Speaker Martin Romualdez regarding sa 29 pesos na bigas maybe next year. No, sabi niya, ang ibig sabihin nito mga kababayan ko, baka mangyari yung charter change next year. Pasok yan sa economic provision natin. Pag nagawa yun, si bakan traders magaan ng trabaho, <laughs> wala nang, wala nang huhuda sa mga magsasaka natin. Kung sinabi ni House Speaker yan, hmm, lako, matindi yan. Medyo malawak lang pag-usapan. Pero, like I said, President Bongbong Marcos, sinusugpo niya yung kahirapan nung ating mga magsasaka kaya siya bumababa by region. Mga kababayan ko, sa pagtataas ng presyo, kailangan natin na magkaroon, assessment lang, kailangan natin mag-import for the meantime, mga kababayan ko, para makapagbaba tayo ng mas mababang presyong bigas magkaroon ng competitor tong mga traders at hindi na umabuso. Because inabuso ng first quarter, third quarter, until third, quarter, inabuso ng traders itong presyo na mayagpag sila. Siguro naman yung dalawang, yung, yung dalawang quarter na ibinigay sa inyo ni Pangulong Bongbong Marcos ay sapat na para, para maibsan yung inyong inahinan na Pinagbigyan kayo ng gobyerno, pinakinggan kayo, subalit hindi nyo pinakinggan yung gobyerno sa panawagan nila this coming fourth quarter. Ang magiging kalabang, ulitin ko, hindi po anti-farmer yung ginagawa ni President Bongbong Marcos. Like I said, like the Department of Agriculture Secretary said, mga kababayan ko, no, tuloy-tuloy ang suporta, binhi, pataba sa ating mga magsasaka at kailangan lahat ng kailangan nila. Hindi po maapektuhan yung ating mga magsasaka bagkos ang magiging kalaban ng importation natin itong mga traders na nagtataas ng presyo ng bigas sa ating mga palengke, mga kababayan. Yan po ang pinakamagandang balita doon. At maraming salamat kay House Speaker Martin Romualdez, especially to President Bongbong Marcos and also the DA Secretary. Uh you did a good job guys. Maraming salamat po sa inyo. And tuloy-tuloy natin to hanggang sa bagong Pilipinas, mga kababayan.